Bridges Town Square, Plaridel Street, Barangay Alam. Nagwala na sige, pagtando manggod na nalakwit ba ang iyang tuog ba? Oh, kopya to! Salamat ako ni Jojo kay dito mo nila sa upaw ni Erapita. Dilig ka no, sa radyo sa unaya? Dito no? Tingog no? Familiar kayo. Ni-resign na si Kuya, naging mo na taxi driver. Kaya mas daghang ko ng gwapa yung makita. Samaan. Sampok limbo. Kaysa ko na may sige nag-istorya din. Joke no. Kinsa si John Lloyd? Ma'am, kinsa si John Lloyd? John Lloyd!